Ano ro? Hindi na panahon ay. Oh. Di kayo bugnaw sad. Takbo ra kayo. Layo ka ko. Lakaw ang i-search Google ba 9 hours. Gikan dito ano dire. Ito lang ko, Buddha 9 hours lima ka. Sa aming awa na dire. Lamay pa sounds dire, pa sounds pagayo ba. Lamay kay pa sounds pagayo. Oh, ginakita mo boy. Ana masih baon na diyan nagbayad dire. Ang kuwan pa siya pagkara sa kay train ang bike. Pero na ano lugar to asa ka na. Ini rata ka namin noming ato ka sa kanang tina. Liwat Sa kuan ba, driver ba? pagkara. Oo. Wala poston. Poston mo ba ito? Pa lagi. Wala pa dai layo wala. Wala ang guro? Ha? Wala ang guro? Ah, bike? Ah. Pantay lang. Ayo.